Welcome back sa ating channel. Medyo nawala ako doon. It's Monday. Umpisa na naman ang week natin. Next October 10. Ngayon. So, I'm just making my baon. This would be my lunch. So, ang aking dadalhin is 2 fried egg. Lunch 2 fried egg. Tapos, para ano na siya ba? Para ma-cool down. And then, I'm going to bring some romaine lettuce at saka yung ating crispy fry na pork belly. Teka lang ah. So, it's here. Ayan o, bawal to sa mga may high blood dyan, like me. So, I'm just, no, I think I will use maybe 1 piece of this. And then, meron tayong leftover from Sofia na chicken. So, I'm just going to, ano ba yung tawag niyan? Yung bang inanion o? Kasi tawag anak ng himay-himayon ba? Himay-himayon sa Bisaya. Para yung mga buto, hindi ko na dadalhin, syempre. Kasi minasakir talaga ni Sofia, yung kinain niya, yung skin lang. Pero ang dami niyang nakain kahapon kasi matagal na ako hindi gumawa ng fried chicken. So, I started my fingers kahapon. Minanicure ko siya. Kaso lang, hindi dumating yung aking gel na in-order Thursday pa from Amazon. So, yun talaga yung para sa UV LED lamp. Meron akong LED lamp, mga loves, but I'm still working on it kasi iba to iba siya na gel. And yung trinay siya ni Sofia, nag-crack. Ewan ko bakit siya nag-crack. Siguro sa, I think it's a nail polish talaga. Pero ito naman siya, hindi siya nag-crack. Kaso lang, hindi siya nagda-dry. Yun ang aking problem. So, I asked a friend, shout out to the Van der Linden family ata ilagay ko dito. Siya yung nagsabi kasi she does nail professionally. I mean, lumatanggap siya ng customer. And she's using this kind of nail polish brand, yung mga gel na brand. Kasi wala ako talaga akong idea. So, nag-order na ako agad-agad. Kaya, yun. And then, tapusin ko lang to. Tignan nyo, kinitkit ni Sofia. Yung cucumber. Kita nyo ba yung kinitkitan? Ayan, sa gilid. Kinitkit niya, pero hindi niya inubos. So, ikakat ko lang yan. And then, yung iba, dadalhin ko for work. 'Di ba? And then, mga labs, hindi ko ewan ko kung na-share ko sa inyo. Ito yung aking may champurado. So, magcha-champurado ako mamaya. Champurado. But, lalagyan ko siya ng water. Ano ko na lang pala. Lagyan ko na lang ng water while talking sa inyo. Mainit na tubig. Kasi gusto ko yung medyo masabaw. Yung medyo wet. Yung gano'n. Yung masabaw siya, mga loves. Ayan. So, pagkatapos kong nagkape ako today. Ginawa ko yung aking fitness. Medyo lang, talon-talon, kay dito. Yun lang yung aking fitness. Kailangan ko talaga magseryoso. Kasi, para sa ating health yun. But, every time naman ako kumakain kahapon, kumain ako ng medyo madaming meat. Nag-exercise ako ngayon. Kasi alam kong, para matagtag yung mga taba-taba dyan. Palagi na ako nire-remind ni Bana na, uy, bawal yan sa'yo, bawal yan sa'yo. You need to think, diba? Sus, bawal-bawal. Sarap ng mga bawal, mga love. Diba? It will be my last day of work, mga loves. Last day ko na ng trabaho ngayon. Kasi meron kaming vacation. Di ba naalala niyo yung vlog ko? It's either vacation or camera. Sa dalawa, wala pong nasunod. Walang nasunod. Actually, nag-free kami kasi pupunta kami sa Barcelona. No? I-reveal ko na lang sa inyo. Pupunta kami ng Barcelona kasama si Maarting Maldito at saka si German bayaw ko. Of course, with Bana and Sofia. Kaso, sa mga importanteng kailangan naming asikasuhin, hindi kami tutuloy, no? Tapos, medyo short din sa budget. Sabi ko, meron kaming babayaran na bagong payment na naman. Kasi I earn too much, parang ganun. Kaya, we earn too much. Kaya,
medyo mababayaran kami na 600 euro. So, napag-isipan namin na isang tabi muna yung bakasyon. Kasi andyan na naman yung Spain. Bali, actually, second time na din namin pupunta doon. Kaso nga lang, wala si Sofia before. Kaya gusto namin ma-enjoy ni Sofia yung beach. Kasi hindi kami nakaka-uwi sa Pilipinas, diba? But, ang tawag nun, patience, ano ba yun? Ano yung saying na mag-antay ka para sa good things. Yung nakalimutan ko. Nakalimutan ko ano yung English quote na yun. It's very, very famous. Nakalimutan ko talaga. So, mga loves, yun. Walang bakasyon, walang phone, walang camera. Kasi yung camera ko is working pa naman. Bumili ako ng bagong SD card. Na naman, dami ko ng gasto ng SD card dito. So, yun siya mga loves. Mga loves, na-miss ko mag-champurado. Nilagyan ko ng nido. May nido pa ako dito sa bahay. Ayan. Sarap! Oy, mga loves ko, nakita niyo yung bago naming intro. Maraming salamat pala kay Arting Mal dito. Ano lang mga loves, try lang yun. Maganda ba yun? Ha, maraming salamat sa aking kapatid na si Arting Mal dito sa paggawa ng aming intro. Kain muna ako ha. Kain muna tayo. Hi mga loves! Dito na ako sa bahay. And, medyo hindi nakapag-vlog the whole day. Alam nyo na, nakakalimutan. And, we had dinner. Yung dinner pala namin is chicken tocino. And wala talagang picture. Ayan o, yung dumi. Tinatanggal ni Bana kasi magluluto siya ng garlic bread. Kasi gutom pa daw siya. Kasi yung inano namin, potatoes lang. And then, cauliflower at saka chicken. 1 piece of leg chicken. So, yun lang. And, si Sofia talagang gustong-gusto niya yung chicken. Super sarap. Para maiba naman sa palagi na lang salt and pepper. So, it's actually our first day, no? My first day of vacation. So, start na na aking bakasyon. And si Bana will start on the on Tuesday o Wednesday pa na. So, ayun, vacation na kami. Kaya nga sabi ko sa inyo earlier, hindi natuloy yung papunta naming Espanya, Barcelona dapat. So, dapat unahin natin yung ating mga bayarin, ating mga responsibilidad bago tayo magkiat-kiat. So, nag-agree naman itong semester, kaya dito lang kami. So, ngayon, I'm just going to show you yung bago kong pinagkakaabalahan. I'm just trying it out. Kasi, ano ba, para ano na yung ano natin, yung ma-level up na yung knowledge natin about paglilinis ng kuko, you know, sa atin sa Philippines. I don't know kung meron nang gumagamit ng mga parang electric things. Pero dito kasi uso na siya. So, nag-order ako ng nail drill set. So, eto siya. It comes with the USB lang, yung kanyang saksakan. And then, kasama nito is meron siyang nail file. And I also have this too, na parang ano siya, yung parang pampush ba sa sa cuticle. And ito din yung isa. Pero ito, trinay ko siya, medyo masakit. Ito siya, medyo masakit. Kung hindi mo alam, kung hindi mo alam gamitin, hindi ka sanay, masakit. Merong brush. Social yung brush. At saka ito, free to siya. Ito yung parang pangtanggal ng acrylic. Pang acrylic kasi ito siya. At saka may dalawa siyang ganito. So, may choice ako kung ano yung gagamitin ko. Diba? Kailangan kong i-change to. Kasi yung gamit ko nito is yung Essence na kulay. Ito siya, oh. Essence Gel Polish. Pero, hindi ito yung proper for LED light. Yung LED light ko pala sa taas. Papakita ko sa inyo mamaya. I'm just going to clean my nails here. And then, nag-order ako ng extra yung yung mga gel polishes. So, thank you sa sa friend ko na nagsabi. YouTuber din siya, mga loves. The Verlinden family. Ilagay ko dito. Siya yung nagsabi na ito yung ginagamit niya. But, yung aking base coat at top coat and primer, hindi dumating.
So, it's going to arrive next week pa. Sabi nila, yung Amazon, no, hindi mo talaga siya, you cannot really rely on them. Kasi sabi na darating ng araw na to, pero hindi siya dumadating. Dumadating siya, mga ilang araw pa. So, you have to be careful pag na-order kayo sa Amazon kasi hindi siya laging dumadating in time. So, yun lang. At saka may nakuha akong free na brush. So, ito yung, for example, gagamitin nyo if may mga lagpas-lagpas. Ito, ganun yung acetone. So, I'm just learning this kind of stuff sa ngayon para magamit ko na siya. Trinay ko yun kay Bana ito. Papakita ko sa inyo, wait lang. So, ayan ang mga loves. Tinanggal ko na siya ng normal acetone lang na nabibili nyo sa any kind of drugstore. And then, sabi nila, nung tawag nito, dun sa mga YouTube videos na nakikita ko, you can also push your cuticle. Pwede din hindi. Hindi pala talaga siya, parang obliged na tanggalin or dapat talaga tanggalin. So, nasa sayo. So, itatry ko lang to siya kasi super amazed talaga ako nito, ha. Ayan na. Nagro-rotate na siya. So, ganyan lang. Super daling gamitin. Very low, lang to siya. Very low speed. Hindi siya masakit. Kung i-hire ko pa siya, hindi siya masakit talaga. Diba? Mas madali siyang gamitin kaysa sa manual na tulad sa atin sa Philippines na kuskus talaga. Yan lang. So, linisin ko lang to. And, mga loves pala, before I forget, yung channel ni Sofia na Love Sofia sa YouTube channel, pwede nyo na pong makita, mapanood, at makapag-subscribe na din. Ando na po, lahat po yung videos ni Sofia. So, wala po kayo makakita na mukha namin na mag-asawa. All for Sofia's adventure channel tsaka journey niya habang lumalaki siya. So, sa kanya yung remembrance niya. So, sana po mapuntahan ninyo, mapanood ninyo, at mag-subscribe na din. Mga loves, natapos ko ng linisin. Hindi ako professional, pero marunong din ako magdinis ng kuko. Ayan, mahilig ako. Kasi, nung maliit pa kami, talagang naano na yung mga kuko namin for manicure and pedicure. Bata pa kami. So, ano bang gagawin namin sa bakasyon? Since hindi matutuloy yung aming pagpunta sa Barcelona, gagawin namin is take it easy lang dito sa bahay. And since hindi nga kami matutuloy doon, gumawa na din ako ng appointment with the Inday's Team Cavayen. Magkikita kami on Monday. So, pumunta kami sa bahay ni Inday Ikat. Doon naman kami ngayon. Na pag-isipan namin na kaikat na naman para iba-iba yung iba-iba yung places na mapuntahan namin para lang ma-enjoy yung mga bata kasi 'di ba malamig na and that. And I'm just going to show you. This is my LED UV LED lamp para sa ating nails. Since wala akong primer, ito yung gagamitin natin. It's the Essence Extreme Gel Top Coat na lang. So, hindi ako maglalagay ng primer and wala din tayong base coat. So, hindi ko alam kung maganda yung magiging result. Mga loves, ito yung kulay ng nail polish na in-order ko sa Amazon. I don't know kung makikita nyo. It's a pink, light pink, parang may nude, tapos light pink, we have glitter and then brown. So, I'm just going to use them sa aking mga kamay. So, hindi nyo lang siya makita, pero it's nice, yeah? So, yan yung ating gagawin. So, medyo mahirap kasi tayo lang magkukulay. So, we'll see about that. Mga loves, tapos na yung aking fingers. Kung makikita nyo. Ayan. Ayan. Ito. Hindi siya perfect kasi hindi ako professional. So, yung aking problem is yung aking nipper. Masyadong na siya. Mapurol ba yun?
Hindi ko alam kung meron kaming ano dito, yung tagabaid ba ng nipper katulad sa Pilipinas. So, okay naman yung resulta. Yung nail polish na to is very, very okay. And yung aking LED lamp, maganda siya. And, dito naman sa kabila, yung aking problem is, I'm not kasi left-handed, kaya medyo madumi yung ano, hindi siya masyadong kalinis dito, pero ito kailangan pa talaga siya ng ano, more practice. So, dry na talaga siya mga loves, as in super dry na siya. So, ang ganda ng feeling, no? So, madali ko nang mag-change ng kulay kasi meron na akong level up ng mga gamit. So, hindi na ako pupunta sa salon at nakasave na ako ng money. So, I think, tignan natin kung ilang days to siya mawawala. Pero pag hindi siya mawala, kailangan natin siyang tanggalin kasi nakakasawa din naman kung same lang pa din yung kulay, 'di ba? So, shout out sa inyong lahat dyan. And thank you sa mga lahat na nanonood ng aming mga videos. And please, don't forget to subscribe. Love Sofia, yung YouTube channel ni Sofia ngayon. And thank you so much mga loves. Hindi ko na kayo isa-isahin ngayon kasi medyo late na din. And sasamahan ko lang si Bana. So, enjoy namin yung aming vacation dito sa bahay. So, thank you so much. Goodbye and see you again sa aming susunod na mga vlogs.